sino? Kayang tanggapin na mawawala ka na saan. Come on! Napakasakit naman. Huwag tuwa yung tropa. Dancing Queen by ABBA. Ay, alam kong sino ang kumanta, ano? You are the Dancing Queen, young and free, only 17. Anong tipo mo sa lalaki? Ano lang, ng simple gentleman and he love me unconditional. Simple. You love me unconditionally. Anong tipo mo sa lalaki? Hindi naman ako high standard. Parang naman ang hinahanap ko, responsible, mature. Ay, mature! So, Kristo. Krisha, how old are you, darling? 16. O bakit na-disappoint kayo? 16 pa lang. So, hindi 16. Alright, dyan ka lang ha. Relax ka lang dyan ha. Wala siyang ibang sasabihin kundi, Krisha, I love you. Dumakulong ang katante. Dumakulong ang katante. Krisha, I love you. Wala mo rin mangot. Kira mo. Just a game. 1, 2, 3. Go, go, go. Krisha, I love you. Krisha, maghugas ka na plato. Kuya, supos na all. Okay, next one. Our male number 3. Napaka-macho ni male number 3. Feeling ko punong-puno ito ng exercise tuwing umaga. Sir, pwede mo ba kami pakitaan ng push-up lang? Ang dip-dip eh. Push up. Isa lang, isa lang. Oh, 1 lang daw. 1, 2, 3, and... Oh! 1! Oh, grabe, solid, ano? Sorry, yung napilitan lang. Ay! Krisha, go. Napilitan lang ba? O natutunan mo ng mahalin? Hindi ba? Yeah? Sige, sabihin mo na sa kanya. Krisha, I love you. Yeah. And of course, our fourth one. Krisha, I love you. Sino pinipili po ng ating bandang people? Sigawan at palakpakan ang may gusto kay number 1. Meron. Number 2. Number 3. Number 4. 50% kay Krisha, 50% sa ating madlang people. Number, Krisha. 1, 2, 3, or 4? Number 4! Sir, dahil hindi ko sila pwedeng 16 pa lang kasi siya, wala masyadong judge. Relax ka lang, magto 2 years, 18 na siya, bantayan mo na. Torpida po, aura yung mga mabalintun. Dalagan, at baka alam mo naisip niya yan kasi may plano siya. Sige, paano mo siya iimbitahan sa isang date? Ayun ba ate? Krisha? Ayan, sir, dito ka sa tamang anggulo, tamang oras, tamang panahon. Okay, 1, 2, 3, go. Krisha? Krisha. Pwede, pwede tawagan ng mamang na yan. Pwede ba? 5 years na, ibig sabihin 20 ano na siya. 20 saan po si mama ni ano? Ha? Okay po. Okay, ready? Saglit lang ko yung napupressure. So, pinapalag. Pwede pumibuyaan niya. Pwede kayo ang susunod gawin. Gusto na lang gawin. Number 4 na line lang. Dapat mahaba kasi 5 years ko yung hindi nagkita. Tapos ganito, sir, gusto mo siyang ligawan. Kaso 16 siya eh. So, nag-antay ka pa ng 5 years. Eto na. Krisha, acting ko tayo. Yung in love na in love. 1, 2, 3, and Krisha. Krisha, 5 years na tayo hindi nakita. Gusto na na. Saglit
Krisha. 5 years na lang. Sa mata ka ni Krisha tumingin. Ay, hindi makatingin sa mata. Oo, sa iyo siya nakatingin, groom. Papa ka niya. Dito ka titingin sa mga mata ni Krisha. Gusto ko si Sir kasi ang sagot. O sige, sige. Go. Krisha, 5 years na. Krisha, 5 years na tayo. Gusto ka na. Kumusta ka na daw? Okay lang. Okay lang. 21 na daw siya. Balita ko. May asawa ka na daw. Ay, grabe! Paano ko na siya rin yan? Okay. Pwede ba kitang ayain? Yun na lang. 1, 2, 3. Oh, erase yung asawa ha. Mag-graduate niya pa lang yung 21. Pwede ba kitang ayain? Tapos dalhin mo siya sa isang lugar. Taga saan ka, sir? Taga saan po kayo? Sige, sige. Di natin sasabihin dahil sige. Go, pwede ba kitang ayain? Pwede pa kita ngayon makipag-date. Saan tayo pupunta? Saan ba tayo pupunta? Ikaw, masaan mo? Gusto. Makaya ka mag-date, di mo pala alam mo sa